Naligaw kami, naligaw. Alright. Ayan na. Team Katagumpay guys. Nandito guys oh. Sticker. Yay! Ayan ako, magkaharap na si Kono. The General NJ. Iyon! Macho pala si Sir. Ano ba? Ano to? Wala kang sticker ha? Jericho Rosales talaga eh. Iwan ba kami rito? Teka lang. Ano lang po tayo? Space lang. Minute. Wala po akong sticker. Bigyan ko kayo. Tagumpay. Teka na ha? Yes sir. Pagod. Ayan, nakakuha po na sticker guys oh. Pag walang sticker, helmet daw ipamimigay. No, pinagkakaguluhan po dito sa Pangasinan no. Si Sir Jay. Papakuha ko. Thank you ha. Apo. Sana ako. Ayun o, pinagkakaguluhan po. Ganito ka grabe ang pagmamahal kay Team Katagumpay. Team Pangasinan. Ayun o. Pangasinan to? Yes sir. San Nicolas, Pangasinan. Dami nagpapa-autograph po. Oh, diba? Ayun. Napaka-humble po. Sticker. Brut. Dami siya. Doon natin dadalhin niya magdating. Please lang sa mic. Please lang yung mga feeling finisher. Ano sa tabi muna. Ay, tama yan. Mamaya sa mic. Kasi nakakaya sa tao eh. Alam nila yung totoo eh. Nakahanap na kamo kayo. Di kayo dumating na eh. Unfollow natin si Joe ha. Yun! Unfollow! Sticker pala natin ha. Yun. Sticker na guys. Sticker. Unfollow natin si Joe. Yeah! Unfollow! Unfollow daw si Joe. Paano ko ba ibibigay yung sticker na hindi magkakagulo? Pila. Pila guys, pila tayo. Okay, pila dito. Pila daw tayo guys at para sa sticker. Sa malamig. Ayan, pila. Isang pila lang. Oh, isang pila lang. Hingi tayo na sticker guys. Mga tropa pips, hingi tayo sticker. Pinagkakaguluhan po si Jay Katagumpay. Sabi niya unfollow daw si Jawo. Pila guys para kuan. Diba? Siya namimigay na sticker. Peaceful. Yan ang pila. Peaceful, para peaceful pila tayo. Diba? Mas okay. Okay. Isa lang. Alright, alright. Team Katagumpay. Baligtad. Ayun o. General Kamote, ala na sticker. Kamila kayo guys. Pila-pila oh. Pinagkakaguluhan po si Jay Katagumpay. Mac! Pogi. Wait lang po, mamimigay lang po muna ako sticker ha. Ayan o. Sticker daw po muna. Okay. Ayan, dami guys oh. Nagkakaguluhan si Jowo. Ay si Jowo. Si Jay Katagumpay. Ay, pila ka. Pila. Geng-geng ka. Geng. Wala mo tayo dyan. Ayun oh. Sige, sticker po muna. Pwede rin mag-hug. Ako, pasensya lang, may lupa ako. Saan po tayo? Ayun oh. Oh, di pwede geng-geng ha. Geng. Bawal siga.
Kailan kayo doon, no? Pila kayo mga toy-toy. Ba natin? Hindi, siyempre. Toy-toy, pila kayo toy-toy. Ay, isa lang. Mamaya, pag may sobra, bibigay ko rin sa inyo, ha? Para lang mabigyan lang. Alright. Picture, nakalimutan na, oh. Ayun, oh. Para meron lahat. Ay, salamat, Tea. Aligas mo nga eh. Nag-antay po sila dito ng alas 5 ng umaga. Tignan mo, alas 5 ng umaga, makita lang si Boss Jen. Oh? Ano kalapit yan? Ayun, oh. Salamat! Sana kasi, ma'am? Meron lahat, diba? Oh, di ba? Peaceful. Peaceful. Nako si General. Wala si General. Sa dulo si General. General. Ayun si General nasa dulo, guys. Oh. Papahinga. Pagod si Boss Jay.